Kristo ang anak ng Diyos na buhay. Walang kaduda-duda na tama ang sinabi ni Pedro. Dahil hindi tao ang nagpahayag nito sa kanya, kundi mismo ang Diyos Ama nasa namin. Siguro, nasabi ng mga alagad sa kani-kanilang sarili, eh, jackpot tayo, boy! Tama nga ang sinundan natin. Hindi tayo nagkamali ng leader na susundan kasi ito na yung pinakaaantay ng lahat. Ang hiniram ng Diyos, ang tagapagligtas, ang anak ng tunay na Diyos. At ang swerte naman natin dahil pinili niya tayo na mapalapit sa Kanya kasi tiyak na magiging promising ang ating career kapag naghahari na siya. Parang tayo, halimbawa, nagsisimula na ang proseso para sa barangay election kasi yung kakapitan mo, yung winning team o yung losing team, di ba? Aba, jackpot ka kapag winning team ang nakuha mo o ang kinabisanan mo. Kaya nga hindi makapaniwala ang mga alagad nung magsimulang nag-usap si Jesus tungkol sa pagdurusa at kamatayan. Ipinaalam ni Jesus sa kanila na dapat siyang magtubo sa Jerusalem at magbata ng maraming hirap sa kamay ng matatanda ng bayan, mga punong saserdote at mga eskriba at ipapapatay siya. Ngunit sa ikatlong araw, siya'y muling mabubuhay. Eh, anong kalokohan ko? Paano mangyayari ito kayong siya naman ang Mesiyas at ang anak ng Diyos? Akala ko ba, sure winner na ito? Eh bakit siya magdurusa at mamamatay? May nananalo magpatay? Eh, sa lahat ng labanan, ang bumabagsak at ang namamatay, ang siyang tinatawag na kalina na ito, nalo ko na. So, Reyes, ikaw ba yan? Pamumuluan mo ba kami sa tiyak na pagkatalo? Kaya naman, niyaya ni Pedro sa isang tabi ang ating Panginoon para siya ipagsalan ng Panginoon naman. Huwag na huwag ipahintulot ito ng Diyos. Hindi dapat mangyari ito sa iyo. Huwag naman, iniwanan namin ang makabuhayan namin. Iniwanan namin ang pamilya namin para sundan ka. Ang laki ng binakas namin sa iyo, tapos matatalo ka lang. Huwag naman po, sayang ang gusto namin sa iyo. At dito, nagbago ang ihip ng hangin. Dahil sinabi ni Jesus, lumayas ka, Satanas, hadlang ka sa aking landas. Ang iniisip mo ay hindi sa Diyos, kundi sa tao. Kani-kanina na, pinupuri ni Jesus si Pedro Kesyo. Itatayo niya kay Pedro ang kanyang iglesia at ibibigay sa kanya ang mga susi ng kaharian ng langit. Tapos ngayon, tiyatawag niya itong Satanas at pinalalayas pa sa kanyang harapan. Nangyari. Eh bakit nga ba tinawag ang Satanas si Pedro? Well, ang salitang Satanas ay nangangahulang sa lumat o hadlang. Kaya na sinabi, hadlang ka sa aking landas. Ang hadlang ay anumang nilalang na nagsisipig sa gagaw sa pagsasakat-uparan ng
isang lahi. Kaya nga sinabihan ni Jesus si Pedro na lumayo sa kanya. Kasi nakatayo si Pedro sa kanyang harapan at hinahadlangan niya ang nilalayong pupuntahan ni Jesus na walang ibang kundi ang Jerusalem kung saan niya isasakatupan